So apparently nata din sa Claveria. Apparently giubanta sa The Explorers channel. Apparently libre na punta. Kauban si Sir Alvin. Oy, nami dani wala mi nag-date duha ha. Wala basin malain ninyong kuan ha. Pero kani siya ako lang ipakita sa inyo ang wide view. Medyo timingan nga murag kaulanan dani nga part. Pero I hope dito na sila paingon. Okay? But as you can see, hala, mupulog na oh. We're at the top of Don Narciso in Claveria. As you can see, apparently, it's a wide view. And it's time for us nga kanabitaw. Because kay basi maklostrophobic na kita sa balay. Once in a while, natay mangingani nga with family, no? Dili lang gyud kita. Social distancing lang gyapon. Face mask lang gyapon. Minimum health protocol lang gyapon. Nice kayo din magkuha, no? Handay-handay, nakay ka holding hands. Pero mo lagi subo man paminawon nga. Solo flight. Solo na sa ta, mag-holding hands na sa ta sa atong kuan. Ito, chair lang. Ito, kani siya ang atong area nga kuan, makakita ka og mga animals na pwede dito, naglupad-lupad ang eagles. Na dito kita kog eagle or basin manok ra to. Wapo na kay hangin mo. Nice kaayo, di ba? Fog ko, gapaingon na dire. So the fog is coming from the mountains. So apparently, oh, can you hear that? Nanangulan master. Dali ulan. Let's go, let's go. Ano mo? Galin mo? Ganda. Dark clouds mo. Dire ka? Gusto ka dire? Sibog-sibog. Kita rin dyan ng view ba? Kita lang yung